guys! So today tatapusin ko yung trellis na ginawa ko. So mga finishing touches pa. Okay? Good morning mga hardinero dyan, hardineran. Okay, so this is Edsel. Welcome to El Cosecha. Ko na naging mukhang bahay yun. So kung meron ka lang konting kaalaman sa mga structures, no? I mean mga structural engineering, something to that effect, yung mga ek-ek na yan, so makaka-build ka naman. So ito naman kasi yung mga mga sanga. Ito yung galing sa puno na trim ng kapatid ko a few months ago. So itong mga sanga ito ng ng Pili nutTree. Yan, Pili nut yan. Yun. So yun. So hindi rin sayang yung pinutol ng kapatid ko. Ginawa ko na ng trellis kasi may mga tanim ako na gumagapang. Katulad nito. Yun, itong ampalaya. And itong labas lang ng dahon ng aking grapes. Yun. So that is the grapes. Alright. So guys, I hope magiging successful itong project na to. Yun. So thank you for watching, and I hope kapag subscribe kayo sa aking YouTube channel El Cosecha.
soilless gardening solutions pala. Yes, kasi hindi lang hydroponics pala yung feature ko, including soil gardening. Okay, so thank you very much and have a nice day.